Hi everyone. Good morning. Actually, time check is 5:10 a.m. in the morning. So, kuan na siya February 15. So, wala pa ako natulog. Kaya I'm so kuan. Basta, nakuan ko. Na-amaze akong gipambuha. Okay. So, daghan kong gibuhat, gahimo ko o cake topper. Then, kinain nag-order. Then, na-challenge ko make of design for the, ambot ba dumubak ninyo? Natulog pa dito itong ako. Ako ang kuan, anak. O, diba? Sarap. So, wait a second. So, ako siya po ito sa mga husband. Kung sa akong gigawin. Okay. So, naghimo ko og mga cake topper and cake topper lagi na siya or cupcake topper. Ito na po. So, naman siya actually. Ang manakot kayo. Parang pa ako nakarealize mag-video ko. Nadumubra konting ako. So, muli siya akong ipanghimo. Okay. Himo ko. Diba? Klaro kayo. Then, himo po ko ani. My own design. Mga inana. Parang siya sa cake. Parang Little Mermaid. Order niya siya. Little Mermaid ang kuan ani. Ang peg. Ang theme sa cake. So, wala siya. Masa ko ba niya ani? Naturik na ra. Okay. Then, na-upload na yun. Tagan siyang order actually. Then, na-upload kurumi. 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 Okay, na siya. Mga cake toppers. Tagan siya. Mga inanan. Then, it's siyang bahigo. Nagamak siya baliktad. Then, naapoy pa dinosaur. Dinosaur. Tapos siya order na ang theme is dinosaur. There. Dino. Mga si dino. Dinosaurs. Okay. So, nag-print ko ani gamit sa akong printer. Then, di-cut na ko via my Cricut machine maker 3. Then, nag-design ko ani. Na-amaze ko, nakahimo ko. Muna siya, muna nag-video ko. Kaya ako rin ipakita. Oh, diba? Nice kayo. Pang cake topper. Nakahimo ko. I'm so proud of myself. Munang 5 na ko natulog. Actually, kanis siya. Nasayop na siya. So, okay naman po. So, ako rin po siyang ihatag sa customer. Kaya U6 na niya ma-order niya. So, free. Kanya siya. Kaya ako pa siyang separate ang name. Another ang name sa basura. Wait. Kung ako ipakita niyo. Ano yung nahitabo? Ano yung nahitabo? Sana eh. Another ang sumpa. Ano yung sumpa?
Oops. Durag sumpay. Nagbulag ang sumpay. So, ako siyang giusog. Nagkano siya din ha. So, ako siyang giusog. Pero magamit pa niya siya pag nanya uban. So, ako ihatag. Ano siya akong gipanghimo. Ano ba itong makat? Tada! Ringan kayo makat. So, diba nice kayo? Mura na. Mura na akong video. Mura na akong video guys. So, wala pa ko katulog. Okay, thank you for watching. Bye!